Ayan, so hello mga kaliri ko. Gagawin ko tong video na ito para ituro sa inyo ang tatlong chords para sa mga hymnal songs. Ayan, so kung ikaw ay nagsisimula pa lamang, para sa iyo tong video na ito. Ayan, so family chords of D tayo. So ang chords na gamitin natin ay D, ayan, B, G, ayan, dalawa, G, or ganyan, pwede din, and then A. Ulitin natin, D, G, and then A. Isa pa, memorize natin, D, G, and then A. Ayan, so yan yung tatlong chords na gagamitin natin. So, start na natin sa D chord tayo. Okay, kapag sa D chord, ang bass na gagamitin natin ay D, A, D, A. Ayan, so yung strumming pattern niya ay D strum, A strum, D strum, A strum, A strum, D strum, A strum. So, ganun yung pattern ng strumming niya. Bass strum, bass strum, bass strum, bass strum, bass strum. Okay, so, okay, D, D, A, D, A, D, A, D, A. Okay, D strum, A strum, D strum, A strum, D strum, A strum. So, yun yung bass ng chord na D. Okay, so punta tayo sa A. Okay, kapag sa A naman, ang bass niya ay A, E, A, E, A, E. So, ganun pa din yung strumming niya. A strum, E strum, A strum, E strum, A strum, E strum. Ayan, so pagandahin natin. Kapag nasa D chord tayo, pupunta sa chord na A. Ayan, so pagandahin natin. D strum. Then pagpunta ng A ay C sharp, B, A. Okay, C sharp and then B and then A. Okay, so bagsak na sa A chord. Ayan, so B, then C sharp, B, A strum, E strum, E strum, E strum, E strum, E strum, A strum. Okay, kapag pupunta sa A, ang bass na gagamitin natin ay C sharp, B, and then A. Bagsak sa chord na A. Ulitin natin. D chord tayo. Ayan. So, bagalan natin konti. D strum, A strum, D strum, A strum, D strum, C sharp, B, A strum, E strum, A strum, E strum. So, yun yung pattern niya. Ngayon, babalik tayo sa chord na D. So, kung kanina C sharp, B, ngayon naman, pag pupunta sa D, balik ta rin natin B, C sharp, D. Ayun na yun siya. B, C sharp, tsaka D. Okay, try natin. C sharp, B, A strum, D strum, ulit. Ayan, so D, C sharp, D strum, A strum,
Ganon. So, ulitin natin. Naka-A tayo. A chord. B, C sharp, D, A, D, A, D, A, C sharp, B, A, E, A, E, A, E, B, C sharp, D, A, D, A. Ayun. So, yun yung pattern ngayon. Nasa D tayo. Tapos, pupunta naman sa chord na G. Ayan. So, ang base ng G ay G tsaka D. Ito. G tsaka sa D. Ito. Base chord ng G. G chord. Ayan. So, G tsaka D. So, kapag naka-D chord tayo, tapos pupunta sa G, ang base na gagamitin natin ay E, F sharp, open string E, and then F sharp, then bagsak sa chord na G. Ayan. So, try natin. Naka-D chord tayo. A, D, A, D, A, E, F sharp, G, D, G, D, G, D. Okay, nagets nyo? Ulitin natin, bagalan natin ng konti. D strum, A strum, D strum, A strum, D strum, E, F sharp, G strum, D strum, G strum, D strum. Okay, and then, pag naka-G naman, babalik tayo sa D chord. Ayan, so kanina, E, F sharp, G. Ngayon naman, naka-G tayo, babalik sa D, balik ta rin lang natin. F sharp, E, and then bagsak sa D chord. Okay, try natin. D, D, A, D, A, D, E, F sharp, G, D, G, D, G, D, F sharp, E, D, A, D, A, D, A, D, E, F sharp, G, D, G, D, F sharp, E, A, D, A, D, A. Yan. So, ganun lang kadali. So, bagalan natin. So, bilisan natin konti. So, ganun lang kadali. So, practice, practice, and practice lang po. So, ganun lang po kadali. So, maraming salamat po. Sana may natutunan po kayo sa video ito. God bless po.